Mayapat magrasya nga bak po kaya kayungan, kingaldoy ti pagmasusyan tayong kapiesta ng Nuestra Señora del Rosario ng Fatima. Siklaud tampo at pangadyan tayong orasyo, emperata, laban king COVID-19. Kinlagyunig pat ng anak at ng banal na Espiritu. Amen. Itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami, aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, bari manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka, ingkambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod. At yatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasinangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mo laretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban mo gobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, pahulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Mo sana pisawiling yaklis mi kaya king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kay kapos king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Santa Rita ng Cassia, Panalangin mo kami. Nuestra Señora del Rosario ng Fatima, Panalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. kinagyunig pat ng anak at ng banal na Espiritu. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuging intensyones, ding mas sponsors, King Birhen ng Fatima, Agnes Canlas and Family, Myla Gonzalez, Magnolia Imperial, Risa Trinidad and Family, Janet Borja and Family, Paul and Beth Mariano and Family. Pasalamat King Fatima, Monet Gutierrez. Pasalamat na ding makatuki. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Erica Fatima Mateo, Joan Rose Tolentino and family, Emmanuel and Risa Trinidad,
Jonathan Panganiban. Special intention, kapayapaan pilataning Russia at Ukraine. Did Senlita David and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Jose Nelson Giao, Julius Oliver and Michelle Ibay, Eric Gopez. Good health, Estelita Gonzalez, Isabel Mariano. For successful radiation treatment and healing, LB Makabali. Speedy recovery, Daddy, Gismel Dialca, Angel Pajardo, Jojo Rason, Wilhelmina Patawaran, at Monica De Leon. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Jesus San Luis, at Lina Bonus. Ang timurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Miguel Natividad. Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Annalyn, Death Anniversary, Florentina, Romel, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Maximo, Teresita, Joseph, 40 Days, Bong, Jose, Death Anniversary, Crisanta, Carmelina, Librado, at Jesus.
Makiabi tampo king dalita pamuklat. Kilaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kang timurin, maya payabak, kay kayo po, maya payabak po among, maganda kan tayong ini, itang makasaysayan, pami pakit na ng Birhen Maria, karing at lunganak, karin King Fatima, karin Lucia, Francisco Mpoy Jacinta. At iti pelagwan tayang Our Lady of Fatima. Nya batang maging karapat dapat ganap gini kaniti kapag masusya, naminan talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, at anyaran paming lunos na at kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoo king memili king Birhen Maria, ban maging indu ning anak mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo king parangalaning rosaryo ng indu mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo king linilong kang Maria, king kaglina kang Jesus, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king die alangangga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkaloob mo, kingkekang balayan, ing manatiling kalusugan, akaisipan at katawan. Kambening panalangin ning Nuana Birhen ning Fatima, ban sumaup at mantabi kaya kami, karing kalungkutan na ning biye. Miras na kaya mansana, kingalang hanggang tula ning tutuking biye. Itiadon mi, king kapamilatan ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Makiramdam tamo po, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Kapatad ko, palipi ng Abraham, at ikong sablang pagano, keti ang makitakot king Diyos, kaya katamo mi pabal iting balita ning kaligtasan. Ulin ding tao Jerusalem, ampon ding karelang mamuntukan, erabalu, king yo ing talapagligtas, ni erala atalastas ding amanu daring propeto, ang mababasa, king balang aldo ning sabat. Makanyan man ila mismo, ring may kapatutu, king ularing propeto, king kapamilataning pamakamatero kang Jesus. Bistaman elame nakit na numan matulid, para isaldakde kayo ing atul akamatayan. Inawad da kang Pilato, king ipapatene. Kay batdang atuparan ing sablang inularing kasulatan tungkol kang Jesus, kildas de king krus, at binilire king metong akutkutan. Dapot e pasobyan niyang miyening Diyos, at emumisa na yaldo, nune maralas siyang pepakit siya, karetang kayabe ng linibut, manibat Galileo, angga Jerusalem. Ilang ni ringkeyang pekasaksi, karing memalen ning Israel, at ngeni ati keketiban iatad miya kaya kayo, ing mayap abalita. Itang pengako ng deptan ng Diyos, karing kaya katangpi pumpunan, ngeni ti paranan no kaya kayo. Ban maging palipiro, king kapamilataning pamipasubli ng mebye kang Jesus. Antimo ing makasulat, king kadwang dalit, ika anak dako, king aldo iti, meging igpa muku. Amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. anak dako igpa muku, manibat ngeni. Anak da ka, igpamo ko manibat ngeni. King Sean abundok kong banal, ing ari sarili kong sidyak, karing keliklok, nga na naman ning aring pinili no, kakong iapse utos ning Ginoo, inampunda ko king aldo iti, igpamuku, manibat ngeni. Anak da ka, igpamo ko manibat ngeni. Manyawad ko at ibiyapu, sablang bansa, amano mo, pati na ring sikoti ning yatu, iyabe mo langan king bandi mo, kambening setrong bakal, kaya kalang pamaluan, at kaya kalang pamalbalan, anting kuran. Anak da ka, igpamo ko manibat ngeni. Inya iko ngari, magpakabiyasa kayo, mingat ko ngan pamuntok ning yatu, ing ginusoy wanyet pitakutan, tumula kayo at manigalgal, anak na kaya kayuyang soywan. Anak da ka, igpamo ko manibat ngeni. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
Kristo kailangan niyang dumalang kasakitan at mibangon iba't king kamatayan, bayo ya lungub king keyang ligaya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaon timurin. pamamasa king may pabalita agpang kang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Nga nang sinabing Jesus karing kayang alagad, eko sukat mababalisa, maniwala kay king Diyos, at maniwala kayo naman kanako. Ating dakalakwarto king balen ang ipako. Nung emo makanyan, eko sabihan iti kay kayo. Makoko, ban may sadyang lugal para kay kayo. At nung miras na ako at may kapagsadyang lugal para kay kayo, may balik kong pasibay keti at itukira kayo. Ban nung loko ka rin kayo naman. At abali yun ing dalan papunta king pupunta lang ko. Nga nang Tomas kaya, Ginoo, emi man balo nung no kamunta, makananam yang baling dalan. Peki ba ng Yesus kaya, ako yung dalan, yung katutuan ating biye. Alang malyaring miras king iba, nanemu king kapamilatan ko. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, magiramdam tamo po king umilyo. Ngayon po'y pista ng Our Lady of Fatima. At medyo mas magandang pagnilayan ngayon kasi iba-iba na yung mga pinagdadaanan natin. Na pandemya tayo, tapos ngayon gera, tapos ang ating alalan medyo hindi pa stable ang resulta ng mga boto, mayroon pa rin duda yung iba. Kaya maganda ang timing nitong pagdiriwang ng Our Lady of Fatima. Siguro dahil sa mga nangyayari, maraming nababahala, maraming naguguluhan, at maraming natatakot. Kaya maganda naman itong ating ebanghelyo kasi sabi niya ng Panginoon sa kanyang mga alagad, huwag kayong mabalisa, huwag kayong mangamba. Magtiwala kayo sa Diyos, magtiwala din kayo sa akin. Para ba sinasabi ng Panginoon na naman ang pinagdadaanan nyo ngayon? No problem. Parang ganyan, no? Di ba sa atin po, pag mayroon tayong mga problema o may hinaharap na anumang bagay, tapos mayroon kang kaibigan sasabihin sa'yo, no problem, kayang-kaya yan. So parang ganyan ang Panginoon ngayon. No problem. Malalampasan yan. No problem. Makakayanan yan. Parang ganyan. No? Pag sinabing no problem, hindi naman ibig sabihin na wala na. Nandiyan pa rin. Mahirapan pa rin. Pero huwag mabahala, huwag mangamba. Lilipas din yan. At yun nga, malalampasan din yan. Pero maganda siguro yung komisyon pag nilayan natin kung bakit nagkakaganyan ang mundo Kung bakit na pandemic na, tapos nagkagera pa, tapos nagsisitaasan ng sobra ang mga bilihin. Parang nakakatakot. Kaya magandang balikan din ang mensahe ng Fatima. Baka naman
mayroon pa rin itong sinasabi sa atin sa panahong ito. Hindi lang nung panahon na yun, nung 1917, no? Ang tagal na eh, no? 100 years, more than 100 years na. Baka meron naman sinasabi. Kaya balikan po natin itong mensahe ng Fatima. Baka nga naman angkop pa hanggang ngayon. Apat lang naman po yung mensahe ng Fatima. Yung isa, magsisi. Ang mahal na Birhen, pinaabot sa mga tatlong bata na sina Lucia, Francisco, Jacinta, ang mensahe ng pagsisisi, repent. Sa ibig sabihin ng panahon na yon, baka nasosobra na yung tao sa kamunduhan, sa kasalanan. Nagtatampisaw ng tao sa masasama, imoralidad, o anumang kasalanang nagagawa. Na pwedeng magpahanggang ngayon, nauulit pa rin yan. Sabi nga, history repeats itself. Kailan ba mas masama ang tao? Noong 1917 o sa panahon natin? Kailan ba mas sinaktan ng tao ang Diyos? Noong 1917 o ngayon? Kasi maganda pong pag-isipan natin yan. Kasi para sa atin, ang kasalanan, sinasaktan ng kalooban ng Diyos. Sin offends God. Kaya, nung panahon na yon, ang mahal na Birhen, ito, siya'y mensahero ng awa ng Diyos. Dahil ang ibubunga ng kasalanan ay impyerno. Di ba? Naniniwala pa rin tayo dyan, pero parang nakakalimutan na ng tao. Parang ang tao ngayon parang nag-aasta na habang buhay dito sa mundo, parang nag-aasta na wala sang kamatayan. Tignan niyo po sa ating, dito lang sa ating bansa, tignan niyo kung paano sa politika lang may pandaraya, may panloloko, may pagsisinungaling, may panlalamang, may pagbibili. Ano kayang pakiramdam ng Diyos sa atin? Kaya ito po yung isang mensahe ng mahal na Birhen. Magpahanggang yun relevant pa rin. Magsisi tayo sa ating kasalanan. Baka naman kaya nagkakaganyan nga talagang mundo. Kasalanan din natin dahil sa ating nagtatampisaw tayo sa kasamaan at sa kasalanan. Unfortunately, medyo nawala yung confession nitong mga ilang buwan dahil sa pandemic. Dahil ang natin sa pagsisisi ay we go to confession. At naniniwala po tayo na mayroon tayong Diyos na mapagpatawad sa mga nagsisisi. Hindi naman nagsisisi Wala namang remorse feeling sa mga ginawang masama paano ka patatawarin ng Diyos kung hindi mo nang pinagsisiyan ng kasalanan mo? Kaya yan ang una mensahe ng Fatima, pagsisiyan ng kasalanan. We go to confession. Baka nga naman ang tao ngayong kasalukuyan talagang nakalimot na sa Diyos. At yung pangalawa, pray the rosary. Pray the rosary. Sa panahong ito, ano nga ba namang dinadasal ng mga tao? Ano bang palaging nilalapit sa Diyos? Siguro, ang pinakabisi sa langit na tumatanggap ng mga panalangin ng mga tao dito sa mundo, siguro yung opisina ng prayer of petition, yung opisina ng mga taong humihingi lagi ng pabor. Di pa ba? Lahat, madaming hinihingi.
Siyempre, ano ba yung mga hiningi natin? Na magkaroon ng magandang buhay, siguro, maganda naman yan. Magkaroon ng magandang hanap buhay, kumita ng malaki, magkaroon ng maraming pera, siyempre sa mga estudyante, papasa sa exam, okay rin yung gagaling sa sakit, na makakapag-abroad, o kaya makakapag-asawa na. Siguro napakabisi, dami sigurong hiningi ng tao. Pero alam nyo, para sa akin, the cheapest prayer is that kind of prayer, yung prayer of petition, yung mihingi ng pabor sa Diyos. The cheapest prayer para sa akin. Bakit? Hindi mo naman kailangan humingi sa Diyos, alam na kung anong kailangan natin. Hindi mo naman kailangan ilapit sa Kanya. Alam naman niya kung anong mabutis para sa atin. Actually, the best prayer talaga Thy will be done. Kasi kung minsan, pag hindi napagbigyan, nagtatampo pa sa Kanya. Pag hindi binigay yung hinihingi, nawawalan pa ng pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya, hindi ako pinapakinggan. Para bagang ang papel ng Diyos para sagutin at ibigay ang ating mga lahat ng mga hiningi sa Kanya. Para siyang water dispenser. Pag ginanyan mo, dapat labas ka agad yung tubig. Kaya para sa akin, kung mayroong isang cheap na prayer of petition, kaya ang Fatima, ang isang mensahe, pray the rosary. Kasi ang rosary, hindi siya prayer of petition. It is a meditative prayer. You are meditating the life of our Lord. From conception to resurrection. Ascension pa. Hindi siya pansariling hinihingi mo sa Diyos. Kaya ang rosaryo ay isang pagbibigay dangal, papuri sa Diyos. Hindi sariling inilalapit, kundi pinagmumuni-munihan ang buhay ng Panginoon. Kaya when we pray the rosary, para sa atin, ito yung tunay na nagbibigay ng kaligayahan sa Diyos. Kasi kung minsan, ang dami ko nakikita dyan, pag nag-graduate, pumasa sa exam, all for the glory of God. Siyempre, mayroon kang kinamtam mo yung tagumpay. Madali mo sabihin ng all for the glory of God. Pero bumagsak ka sa exam, natalo ka sa eleksyon, sasabi mo ba all for the glory of God? Baka mumurahin mo yung langit pag nagkaganon. Pero rosary, tignan nyo, wala yung sarili natin sa pagdarasal ng rosaryo. Wala man yung pamilya natin. Wala man yung mundo. It's all about the Lord. Siyempre, laging konektado ang mahal na Birhen sa buhay niya. Kaya when we pray the rosary, reflecting on the life of our Lord, diyan ang nangyayari that we receive a peaceful heart, a peaceful family. Para sa atin, pwedeng a peaceful country, a peaceful world. Pray the rosary. Meditating the life of our Lord. And then yung pangatlo po, tignan nyo, hanggang ngayon relevant pa rin itong mga mensahe ng Mahal na Birhen. Yung pangatlo, alam nyo, tungkol lang sa sakripisyo. Magsakripisyo tayo. Mag-alay ng pagtitiis, pagbabata ng hirap. Noong 1979, para sa mga kaluluwang nasusunog doon sa purgatorio, ay hindi pala nasusunog, yung mga nahihirapan sa purgatorio. Kasi pinakita daw sa mga bata yung nangyayari doon. Kung paano nahihirapan yung mga kaluluwa sa purgatorio.
At ang kailangan nila ay ang sakripisyo natin para sila'y makaraos na dun sa hirap na doon at sila'y ibibilang na rin sa mga banal sa langit. Pero naisip-isip ko po yun, tignan niyo yung buhay natin ngayon. Sino pa ba sa inyo ang marunong magsakripisyo? Sino pa ba sa inyo ang marunong magtiis? Hindi po ba ngayon ang tao parang ang kitid-kitid na ng kanyang pagtitiis? Kahit madaling mag-init ang ulo dahil hindi napagbigyan, madaling mag-init ang ulo pag nasaktan, madaling bumubulong-bulong, kagad bumubulong-bulong, pag nakaranas ng hirap at pasakit. Dumarami nga ng mga nagpapakamatay at nagiging bata pa. Bakit? Parang hindi na marunong magsakripisyo. Hindi na marunong tignan na may kahulugan ng pinagdadaanan. Gaano man ito kahirap. Di ba? Kayo po ba marunong pa rin magsakripisyo? Normally, gagamitin ng sakripisyo. Ay, magsasakripisyo ako. Hindi ako muna manonood ng TV kasi mag-e-exam kami. Well, para sa sarili pa rin yun eh. Pero yung magsakripisyo para sa kapakanan ng nakakarami. Sakripisyo para sa kaligtasan ng iba. Actually, yun po yung sinasabi ng sakripisyo eh. Yung mga batang dito, nagkasakit sila eh. Agad ngang namatay si Francisco eh, si Jacinta eh. Pero para sa kanila, nung nagkasakit sila, that's their way of offering their sufferings to the Lord for the reparation of sins. Parang para sa kapatawaran ng kasalanan ng lahat ng taong nakakalimot sa Diyos. Kaya alam nyo, pag meron tayong sakit, nagka-COVID, yung mga nagka-COVID, may cancer, ano man ang sakit natin, pwede pa rin maging makahulugan ng sakit na yan. Ano man ang napapahirap sa atin, mayroon pa rin pwedeng magkaroon ng kahulugan yan when we offer that to the Lord for the forgiveness of sins. At yung hirap natin yan, daw ayaw natin, ay ating dinudugtong sa hirap at pasakit ng Panginoon. At incidentally, di po ba yan ang ni Santa Rita de Cassia? Magpipista siya. Kaya meron siyang stigmata rito. Kasi ang isang hiling niya sa Panginoon, kung nahirapan po kayo dyan, ibahagi niyo sa akin ang inyong hirap para makasakali man ay maibsan ang hirap ninyo. Ibahagi niyo sa akin. Kaya nagkaroon po ng stigmata. Si Santa Rita, siya pang humingi ng paghihirap. Sa atin naman, ayaw natin ng paghihirap. Ayaw natin ng sakit. Siya naman, hiningi pa niya yung hirap. At ito po yung ng Our Lady of Fatima. Pagsasakripisyo. Kasi ngayon, maraming taong madaing, makomplain. Sabi nga, minsan si Apong Bustos, kasi kung minsan sa aming mga pare, meron din mga makomplain. Sabi niya, pag makomplain ka, lalong hirap ang buhay mo. Pag daing ka ng daing na ganyan, lalong mabibigatan ng sarili mo. Sabi niya, galing po kay Apong Bustos yun. Hindi sa akin. Pero yun tayo, makomplain. Sa next time na mayroon tayong pinagdadaan ng hirap, let us think of a meaningful offering of this sacrifice. Message of Our Lady of Fatima. Maging makabuluhan yan. Ialay natin yan. Panginoon, hirap man ako, masakit man ito, pero titiisin ko. Sana ito'y may magandang ibunga para sa kasalanan, para sa kapatawaran naming lahat, sa kasalanan ng buong mundo, para
ipagkaloob niyo po yung pagpapatawad sa aming lahat, pati na sa mga naghihirapan doon sa purgatorio. And then yun, lastly po, yung baka nakalimutan niyo na to, yung mensahe ng Fatima ay yung devotion sa Sabado. Yung consecration natin sa Immaculate Heart of Mary. Yung ating ilagak ang ating sarili din sa pagkalinga, sa pag-aruga ng mahal na Birhen. At yun po yung ating devotion, lalo na yung pagsisimba sa tuwing first Saturday of the month. Kaya ito pong apat na to, i-refresh ko lang kayo. Tignan nyo kung paano ang magpahanggang ngayon ay very relevant pa. At totoong-totoo pa sila. Hindi naluluma ang mensahe ng Fatima. Yung una, repent. Magsisi sa kasalanan. Go to confession. Pangalawa, pray the Holy Rosary. Pangatlo, offer your pain and sacrifices to the Lord. And four, we consecrate ourselves to the Immaculate Heart of Mary by going to Mass every first Saturday of the month. Amen. Amen. Yan po'y ating idulog sa pentimang kahilingan, tayong lahat na mahal pa rin ng Diyos, ganaman tayo karami ng atraso sa Kanya. At naghihintay palagi para siya ating lapitan at pagsiya ng ating mga kasalanan. Idulog natin sa Kanya ang lahat ng ating kahilingan, sabihin natin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring sablang Kristiyano, lubos da sanang atalastas, kingi Kristo Jesus, yaing dalan, ingbiye at ing katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring talaturuning relihiyon, kapilan man sana, makiagyo karelo, ing pamamiaral, nune pagsikapan ding ipakit, ing dalan ka ring karelang tuturo, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para ka ring mau ka ring turong pangrelihiyon, manakit la sanang metong, at mipakit la karelo kang Kristo, bilang ingbiye, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, tuon ng tasa ng maging masungit, king belwan takang Kristo, nunebagkus mit mong tulatang irake, karing aliwa ing baluta mo, tungkol kayo, kapamilatan din kaya katang amanu at dapat, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamin sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, ikaing bugtong, adalan painturo king ipa. Ipakit me kaya kami, ing dalan at paintulot mong dakal ke adalang aliwa pa, king dalan ing katutuan at biye. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Dito pong makasadyang magoper, muntala laking libuta, lakad nalat muntaking libutan. Magkiyabeta pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingay.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo ting daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kayakatami ka sa plala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimigla lang, ing pangabait ng Kristong kaya kang anak, lalo ng pepadablaban ng lugod ng indong birhen kaya ka, at pepa sulungan ing kayang kabanalan. Mananalasanang ing pangataw ng Kristo, pagkaluban na keng sikanan, king kaya kaming kinan, ikabos na kami karing keng kasalanan, at gawa ng karapat dapat deting ayin mi kaya ka. Itingan adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo man tabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat nayo ren puso yo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay pin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, at purian pauliring kaya kang kadam, kabang pibubulayan mila ring kaya kang banal king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan king na Birhen Maria, makapasabalay ming tula, ing ikablasming dalit ng kapasalamatan. E munanong kapag mulalan, ing depatan mo mabilog ayato, ding sablang likas lahi, tikmanda, ing degulaning kaya kang lugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, iningat meng maging indo ng Yesu Kristo, kaya kang anak, at gilumi, ing talapagigtas ng meto ketawan. Kapamilatana, ding anghel karimbanwa, yayampang ding karelang panalangin ing pamanyamba, kabang magsiala arapan mo, manggaman king alanganga. Misugesay siwa nami king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuha ning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Tira, sine binyene ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti kuangan at kananye, itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo.
Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan, minam ko kaniti. Ting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubuho para kay kahit para karing sablang tao, banketa mi patawaran daring kasalanan. Datan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyo blina may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Bapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban biganap kinugud, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepainawan at maninayang subing niya, lalo na di Elisa, Nelly, Amelita, Florentina, at Consolacion. Ading alapang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo king ang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhen din ng Diyos. Kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Mapaminto king amayan tala pangabo sa bibuking banalan taro, nga tamang yaning mangangas manalangin. Datang ke kami, ikayarianmu.
Ikabos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan king kaya kang pakadulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning labayan mo yung kasalpantiyanan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpang king kaburian mo, higa mabibi at magari imanggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Kakapatatangan po, masyatamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Malugod at maganakatang Ginoo ing kordero ning Dios sa minalakoking kasalanan ning ato non tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banan ng komunyon. Ginoo, ek kung matampang matampang tanggap kaya kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na. na ako. Shine.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, magsaya kami, karing kang sakramento, at adwan ming kang pakalulog, kabang parangalan mi, ing kapigaganakan, King Nuestra Señora del Rosario ning Fatima. Ing kayang kasalpantayanan at lugod, agyagana kesa ng sumuyong lalong tapat kaya ka, king obra ning kaligtasan. Itingan adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may hari ng kaya katang kapag masusyan, may tanang iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras, magandang araw, marami pong salamat.